Midnight Call with the Billionaire Stranger. Nagulat isang gabi si Scarlett nang biglang magring ang telepono at nagsagutin niya ang tawag ay isang estrangherong nagngangalang Brent Montemayor ang nakausap niya. Malungkot ang binata at nais nitong may makausap na hindi nito kakilala. Yun ang simula ng pagkakaibigan nila ng lalaking nagpakilalang milyonaryong may-ari ng Montemayor Group of Companies. Napagkasunduan nilang hanggang sa telepono lang ang kanilang pagkikilala. Dahil sa takot na mawala ito sa kanya, nag-imbento siya ng ibang katauhan niya, isang babaeng pupukaw ng interes ng binata. 2 taong ganun ang setup nila. And his calls were the highlights of her existence. Hanggang sa pumasok sa buhay niya si Lance, ang driver sa pinagtatrabahuhan niyang catering business. He gave new meaning to her life and captured her heart. Unlike Brent, dito ay naipakita niya ang totoong siya. Ngunit napag-alaman niyang si Lance pala ay nagtatago rin sa ibang katauhan. Magandang araw, Angels. Isang love story muli ang nais kong ibahagi sa inyo na sana ay magbigay inspirasyon sa bawat isa. Tunghayan po natin ang unang kabanata ng ating kwento. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa aking channel, ay pakilike po ng ating video. Paklik din po ng subscribe button. Gayon din ang bell icon para lagi kayong updated sa mga paparating ko pang uploads. Part 1. May pagkainip na sinipat ni Scarlett ang kanyang wristwatch. 10:45 ayon sa kanyang relo. 15 minutos na lamang ang ipaghihintay niya at makakatanggap na siya ng tawag mula kay Brent Montemayor. She anticipated the hour of midnight as much as Cinderella had dreaded it. While the fairy tale character had reasons to worry that her dreams would be shattered when the clock struck at midnight, she saw the witching hour as the beginning of her fantasy. Dahil pagsapit ng 11:00, Brent would call her up. Kadalasan ay mga 3:00 na ng madaling araw natatapos ang kanilang pag-uusap sa telepono. At kung hindi nila mamamalayan ang oras, ay aabot pa yon hanggang 5:00 ng umaga. Ganon ang schedule ng pag-uusap nila tuwing weekdays. Ang pinakapahinga nila ay weekends. For those hours while they spoke, time flew. She didn't care that there was nothing between them except what she created in her mind. She didn't care that who he thought she was and who she really was had nothing in common. It was enough that she heard his voice and knew that he enjoyed their conversation as much as she did. Hindi niya makakalimutan ang gabing una niyang narinig ang tinig ni Brent. 11:00 yun ng gabi at hindi pa siya natutulog. "Hello?" Bungad ni Scarlett nang maiangat ang telepono sa kanyang silid ng gabing yun. "Could you spare me some of your time?" Narinig niyang wika ng isang lalaki mula sa kabilang linya. Mahina lamang ang pagkakasabi nito noon at puno ng lungkot. She had never heard a voice as lonely or as lost as the voice of the man on the other line. "Excuse me?" Maang na wika niya rito. "Can we talk?" Wika pa ng lalaki sa kabilang linya. "Do I know you?" "No, but you will if you allow yourself to know me." "Are you crazy or something?" Tanong niya kahit siya man ay hindi paniniwalaan ang bagay na yun. Dama niya sa tinig nito na isang edukado at mabuting tao ito, na hindi ito masamang tao na gusto lamang manggulo o mambwisit ng ibang tao. Somehow, she sensed that he needed someone to talk to. Badly. "I'm not. You could check me out first and decide." Wika pa nito. Nabuhay ang kuryosidad ng dalaga para sa lalaki sa kabilang linya. "What do you want?" Tanong niya rito. Base sa klase ng pagsasalita nito, may pakiramdam siyang hindi lamang ito basta edukadong tao. But what? A powerful man? An intellectual at that? Someone who knows the works of the world? "A talk." "Why me?" "I just happened to dial your number."
What do you want to talk about? She knew at that time na isang kabaliwan ang patulan ang lalaki sa kabilang linya. But she did anyway. Maybe it was his voice, or the need in his voice, or maybe because somehow she knew what loneliness and emptiness meant. Anything. Narinig niyang wika nito. You're just bored so you want to talk to a stranger? You could say that. Tugon nito. It gets lonely at the top sometimes. Narinig niya ang ginawang pagbuntong hininga ng lalaki. Okay, anya rito. Let's have a deal. Tell me about yourself first. Then saka na ako magde-decide kung papatulan kita sa trip mo. Is that okay with you? Fine. You could easily check me out. I'm Brent Montemayor of the Montemayor Group of Companies. You're filthy rich, am I right? If you call a person who owns a private plane and a big company, tama ka. I'm rich. Naramdaman niyang hindi nito sinabi ang bagay na yun ng may pagmamayabang. He uttered those words with so much disgust. Was he telling the truth about his identity? Montemayor Group of Companies? Kung totoo nga yun, talagang mayaman ang lalaki. Alright, Anya. Let me catch my breath first, and then let's see what happens tomorrow. For now, I have to hang up and think. If you want to talk to me, singit nito sa sasabihin niya. Well, yes, sagot niya. You don't want to talk to me because you think I'm crazy or because I'm rich? Tanong nito. Neither, sagot uli niya. Call me up tomorrow night. That's the only time na mapapatunayan kong seryoso ko nga at hindi nang good time lang. I will be free at this time. I'll call you up. Okay. She was about to hang up when she heard his voice again. Oh, wait. He said. What? Can I at least know your name? Scarlett de los Santos. Wika niya. Pagkatapos ay mabilis nang pinutol ang linya. Kinaumagahan, nag-research siya tungkol sa lalaking nagngangalang Brent Montemayor. He was telling the truth. She was able to confirm that he really existed. He was the president of the Montemayor Group of Companies. He was a business magnate and a bachelor. Using the computer, she was able to know a little information about Brent Montemayor. But then again, his profile said nothing much. It was all just about him being the president of a big company and one of the most sought-after bachelor in town. Nothing more. Nanghihinayang din siya at wala siyang nakitang larawan doon. Hindi na niya inaasahan pang tatawag ang lalaki ng sumunod na gabi. Inilagay niya sa isip na nakursunadahan lang siyang biruin nito sa telepono at hindi sinasadyang na-dial ang number niya. But he did call up that night at exactly 11 o'clock and they chatted for hours. Mula noon, naging regular na ang pag-uusap nila sa telepono sa ganong oras. It had been going on for 2 years now. 2 taon na rin silang magkaibigan ni Brent sa telepono. Mula ng araw na alamin niya ang profile nito, hindi na niya yon inulit pa. Napagkasunduan nilang manatiling magkaibigan na lamang sa telepono at mag-rely na lamang sa mga impormasyong sasabihin ng isa't isa. May bago na siyang trabaho ngayon. Kung dati ay sa isang hotel siya nagtatrabaho bilang receptionist, ngayon ay assistant na siya ni Mrs. Elena Lopez sa malaking catering business nito. Nagustuhan kasi siya ng ginang nang mag-check-in ito sa hotel na dating pinagtatrabahuhan niya para mag-unwind. Hiniling pa nga nito sa manager na siya ang maging companion nito sa tuwing pupunta ito ron. With extra pay, of course. Galante si Mrs. Lopez. Bukod pa sa sobrang bait nito. 1 buwan na siyang nagtatrabaho para sa ginang. And so far, talagang di hamak na mas maganda ang estado ng buhay niya ngayon kesa noong nasa hotel pa siya nagtatrabaho. Sinasanay pa siya ng dating assistant ni Mrs. Lopez. Magre-resign na si Ami dahil ikakasal na ito at maninirahan na lamang sa Davao. Nakangiting pinagmasdan niya ang kanyang bagong laptop na bigay ni Mrs. Lopez. Ibinigay nito yon sa kanya dahil nalaman nitong mahilig siyang mag-surf sa internet. Bukod pa sa kailangan niya yon sa kanyang trabaho.
Dahil may laptop na siya, hindi na niya kailangan pang magpunta sa mga computer shop. Ang kakulangan niya sa hindi pagtatapos ng pag-aaral ay binabawi niya sa pagbabasa ng mga libro at dyaryo at sa pagsusurf nga sa internet. With her laptop, she could go anywhere in the world. Nasa 3 taon na siya noon sa kolehiyo nang huminto siya sa pag-aaral dahil kailangan niyang alagaan ang kanyang alcoholic na ina. Bukod pa sa kailangan na niyang magtrabaho ng full-time para mabuhay silang mag-ina. She plugged in the computer, then turned it on. Maya-maya pa ay nakakonect na siya sa internet, a place she didn't understand well but had the power to transform her. She was constantly amazed by the information available there. Everything from the latest treatments for a host of diseases, to great bars and discos, to restaurant menus. At ang huling nabanggit ang kailangan niyang hanapin para sa gabing yun. She spent the weekend researching about hotels and resto bars in the vacation resorts of Cancun, Mexico. Nakasulat na sa kanyang notepad ang kanyang mga nasa liksik. 4 na araw din silang hindi nakapag-usap ni Brent dahil sinabi niyang 1 linggo siyang mawawala dahil inimbitahan siya ng isang kaibigan na magpunta sa ibang bansa. It was not true, of course. Naging busy siya sa trabaho kaya gabi na rin siya kung umuwi at pagod na pagod na. 3 araw na lamang at tuluyan nang aalis si Ami at siya na ang magiging assistant ni Mrs. Lopez. Isang malaking sugal ang ginawang pagkuha ng ginang sa kanya, kaya naman nais niyang suklian ang pagtitiwalang ibinigay ng ginang. Muling sinipat ni Scarlett ang kanyang relo. 5 minutes left, then 3, then 1, then nagring ang telepono. Halos 15 minutos nang malakas ang tibok ng kanyang puso. She was anticipating Brent's call. And now that her phone was ringing, her palms got sweaty and her stomach lurched. Familiar na ang mga sintomas na yon sa kanya. She felt them every time he called up. He always made her feel so very alive. Huminga muna ang dalaga ng malalim bago iniangat ang receiver. Hello? Hi Scarlett, how was your week? Wika ng baritonong tinig na yon na kilalang kilala niya. It was Brent's. God, she wanted to melt. His voice was low and seductive. Parang bumabalot yun sa kanyang buong pagkatao, making it nearly impossible to think or breathe or do anything but sigh out his name. Hi Brent, my whole week was great. What about yours? Nothing very exciting. I worked. Nakarinig siya ng pagkilos sa kabilang linya, as if he was shifting into a more comfortable position on a sofa or on a chair. She pictured him in a book-lined study. Sigurado siyang may library ito sa sariling bahay nito. The room would be large, paneled in wood with high ceilings and rich leather furniture. You work too hard, anya rito. You need to take some time off. Get away. You travel enough for both of us. Anito. Where was it this weekend? The Bahamas? Mexico. The weather there was fabulous. Kinuha niya ang kanyang notepad kung saan nakalagay ang kanyang mga na-research tungkol sa Cancun, Mexico. Not like in Paris, huh? A month ago ay sinabi niyang nagpunta siya sa Paris at nagkaroon ng bagyo ron, katulad na rin ng napag-alaman niya sa internet. If I remember it correctly, malakas na malakas ang ulan noon at nagkaroon pa ng blackout sa hotel na tinutuluyan mo. Narinig niyang wika ni Brent. Nawala ang ngiti sa kanyang mga labi nang mapatunayan na naman niyang masyado nitong pinagtutuunan ng pansin ang kanyang mga sinasabi rito. Palagi itong nakikinig at inaalala ang mga sinasabi niya na para bang interesado talaga ito sa buhay niya. She hated that the truth was something different. If only she could be what he wanted her to be. But she wasn't. Not that it mattered. Theirs was a relationship built on fantasy, at least on her side. Hindi siya sigurado kung ano ang iniisip nito tungkol sa kanya. This is definitely not Paris, Anya.
So, sino ang kasama mo? Tanong nito. Mel and Brando? Isay and Bea. Tipid na sagot niya. Ah, you're mutually adventurous friends. Was Gerald there? Sina Mel at Brando ay ang mag-asawang kaibigan niya. Sina Isay at Bea naman ay mga college friends. Sad to say, they were all imaginary people. I'm sorry? I said, how about Gerald? Was he there? Gerald was her mystery man. Si Gerald ang sinabi niya rito na manliligaw niya. Again, he was just an imaginary person. Ah, si Gerald, Anya. He couldn't make it. You must have missed him. Not as much as you might think. Wika niya. Hinihiling na sana ay may hint ng pagsiselos ang tinig ng binata. Ngunit alam naman niyang hindi yun mangyayari. She created Gerald as tall, dark, handsome, silent, the perfect man. Actually, he was a lot like her image of Brent, another man she would never meet. But at least, Brent existed outside of her imagination. Pero sina Gerald, Mel, Brando, Isay and Bea ay hindi. Humiga na siya sa kanyang kama habang ini-imagine kung ano ang itsura ni Brent na nasa kabilang linya. Malamang ay suot pa rin nito ang suit na gamit nito sa trabaho. Maybe minus the coat. Maluwag na ang necktie na nakakabit sa kwelyo nito. Nahubad na rin nito ang sapatos at kasalukuyang nakapatong ang mga paa sa ibabaw ng mesa nito. Tell me about your vacation. Did you wear a bikini? Narinig niyang tanong nito. Do you have to ask? She said with a giggle. She had been playing the game for so long, she found it was crazy already. Ang mga salitang lumalabas sa kanyang bibig ay hindi naman talaga kasinungalingan. They were stories told to entertain. No one got hurt. She was someone pleasant in Brent's life, a diversion. Kung malalaman nito ang tungkol sa kanya at sa kanyang totoong mundo, iisipin nito na boring siya. Slim, inosente sa maraming bagay. Baka nga hindi siya nito pagkainteresan, lalo na pag nalaman nito ang agwat ng estado nila sa buhay. The room was great, Anya. A suite? Not this time. Kinuha niya ang printed sheet ng isang hotel sa Cancun na nasa side table at binasa yon. I had a corner room and it was pretty big. Tigi-isa kami ng kwarto ni Bea, kaya wala akong kasama sa silid, so a corner room was fine. I could see the pool and beyond it, the ocean. We had a great time. I'm sure you did. What color is your bikini? Blue? Low cut? Napangiti si Scarlett sa tanong nito. Kahit na hindi yun totoo, nag-i-enjoy siya sa usapan nila na para bang nang-aakit ito. Are you asking the top or the bottom? Napabuntong hininga ang binata. Pinahihirapan mo ko, Scarlett. I can picture it. But anyway, did you go snorkeling? Yes. Muli niyang iniska ng kanyang notepad. May boat sa hotel and it took us to a wreck. It was great. Hindi malamig ang tubig dun. It's so easy to swim for hours. Maraming isda and a lot of interesting plants. I could have stayed there a lot longer. Sounds nice. It does, Anya sa isip. Isang araw, gusto talaga niyang pumunta sa mga lugar na sinasabi niya kay Brent. Hindi nga lang niya alam kung kailan o kung mangyayari nga ba yun. Dahil ang totoo, kahit passport ay wala siya. The hotel had a restaurant. Nagpunta kami ron ng mga kasama ko. It's very formal. I bet you wore something short and beautiful. Na-imagine niyang pilyo ang pagkakangiti nito nang sabihin ng mga katagang yun. Were you spying on me? Panunodyo niya. Narinig niya ang malakas na tawa nito. I wish. Anito pagkaraan. Go on, tell me more. Well, dinner was fabulous. Fresh fish, great wine. Bumaling siya sa kanyang laptop and double-checked the menu. The restaurant is known for its flaming dessert and we all decided to try it. But hear this. Mukhang bago lang yung waiter na nag-serve sa amin because he wheeled up a cart
and began fixing the dessert right there at our table. He looked so nervous. I sense a disaster. So did we. Pero hindi namin alaman talagang mangyayari. Kaya naman pinanood lang namin siya while he was spooning the brandy over everything so he can light it. Pero nasobrahan yata ang lagay niya. Then, nagsindi siya ng posporo. She heard him groan. How much of the building went up in smoke? Doon siya natawa ng malakas. Hindi naman kasing grabe ng nasa isip mo. But there was definitely a fire. Nagsilayuan sa table namin ng ibang customer. Mangyak-yak naman yung waiter. And the dessert tasted a little burnt around the edges. Wala akong masabi sa'yo, Scarlett. Your life is very exciting. Wika ng binata kapag kwan. That's my goal, she said, determined he wouldn't ever learn the truth. Wala ka ba talagang pinuntahan sa buong weekend to relax or to just have fun? Yup. Brent, there's a whole world waiting for you out there. You should go explore it. You should go out, suhestyon ng dalaga. I like my privacy. It's not healthy. We've been over this before. Paalala nito sa kanya. Hindi mo na mababago ang isip ko. I know, it's just that nagpakawala siya ng isang buntong hininga. I worry about you. It was the truth. Talagang nag-aalala siya para sa binata. And she found it crazy. The man was an eccentric millionaire. Pagmamay-ari nito ang isa sa malalaki at sikat na kumpanya sa Pilipinas. Nakukuha nito ang lahat ng gusto nito sa isang kumpas lamang ng kamay. So, she need not worry at all. Ganun pa man, nag-aalala pa rin siya rito. He was reclusive to the point of being mysterious. To the best of her knowledge, lahat ng lugar na pinupuntahan nito ay pawang mga business-related. Brent didn't know how to relax and have fun. Ang opisina nito ang ginagawang bahay nito. Gabing-gabi na ito kung umuwi, ayon rin dito. May oras pa nga na tumatawag ito sa kanya mula sa opisina nito. I appreciate the concern, Scarlett, but there's no need. Okay lang ako, kaya di ka dapat mag-aalala pa. Okay, sabi mo eh, tugon niya. Nagalit ba si Coco pag-uwi mo? Kapag kwan ay tanong nito, alam niyang nais na nitong ibahin ang usapan. Kapag nag-uusap naman talaga sila, siya palagi ang center ng conversation nila. Sa mga ginagawa niya, sa trabaho niya, sa mga hilig niya. Everything about her. Yun ang madalas na pag-usapan nila. Somehow, it was just fine with her. Hindi na naman niya nasasabi rito ang kanyang buong pagkatao. Bukod sa totoong pangalan niya, ang alam lang nitong totoo sa kanyang pagkatao ay ang pareho ng yumao ang kanyang mga magulang. Bukod sa dalawang yon, ay puro mga imbento at kasinungalingan na lang ang mga sinabi niya sa binata. Alam nitong nagtrabaho siya sa isang hotel, pero hindi bilang receptionist, kundi isang manager. Hindi niya sinabi ang pangalan ng hotel kung saan siya nagtrabaho. Hindi na naman ito yon tinanong. It was obvious that they both wanted the mystery to remain. Pero kahit ganun, magaan na ang loob nila sa isa't isa kahit na hindi nila talaga alam ang tungkol sa personal nilang buhay. Naging magkaibigan sila kahit na hindi nila nakikita ng personal ang isa't isa. Para sa kanya ay tama na yun. Wala siyang intensyong magpakita o makipagkita kay Brent. Tama nang manatili sa isipan nito ang mga bagay na sinabi niya tungkol sa kanyang sarili. Hindi na nito dapat pang malaman kung sino at ano talaga siya. Because when he did, he would not like to remain in their friendship. Scarlett, you still there? Narinig niyang pukaw ni Brent sa kanyang naglalakbay na diwa. Yeah, mabilis na sagot niya. Coco's fine now. He got over it. The anger, I mean. Coco was her fictitious dog, a cuddly little dog who hated to be left alone. Inalagaan naman siya ng gusto ng taong pinag-iwanan ko sa kanya habang wala ako, and that helped. Nakadama siya ng guilt nang maisip na napakarami na niyang inimbentong mga tao at pangyayari sa kanyang buhay. She wasn't devious by nature, at minsan,
mahirap dalhin ang pagpapanggap na ginagawa niya. Ngunit alam niyang wala siyang pagpipiliang iba. Not if she wanted to keep someone like Brent Montemayor interested in her. Natapos mo na ba yung libro? Kapag Kwan ay tanong niya rito. Last night. Tama ka. Maganda nga. And I never guessed the identity of the man. Salitan sila sa pagre-rekomenda ng libro para basahin. Natuon na ang usapan nila sa bagong plot ng paborito nilang mystery writer. Inabot sila ng 1 oras na pag-uusap tungkol sa libro. Pagkatapos, kung saan-saan pa napunta ang kanilang usapan. It's late, He said finally. 2:30 na ng madaling araw. I should let you rest. Your business is still new. Siguradong marami ka pang aayusin. Tumango si Scarlett nang hindi nagsasalita. She didn't want him to go. She never wanted him to go. Pero hindi niya yun pwedeng sabihin dito. Sinabi niya kasi rito na nagtayo na lamang siya ng catering business. Isa na namang malaking kasinungalingan. You'll be at work tomorrow? Of course. Till tomorrow, Scarlett. Yeah, Same time? I'd like that. Pakiramdam niya ay ipinagkanulo siya ng kanyang tinig. Naroon ang kagustuhan niyang muli at muling makausap ang binata. But she couldn't help that. Narinig niya ang paghugot nito ng malalim na hininga. You know, Scarlett, one of these days, I'll come straight to your doorstep and meet you in person. It was an old threat. Nung unang sabihin nito yun sa kanya, talagang nagpanik siya ng husto. Then she learned he didn't actually mean to do anything like that. He just liked to tease her. Baka nakakalimutan mong hindi mo alam kung saan ako nakatira at kung saan ako nagtatrabaho. I have my ways. Anito, she was sure he did. Cheap talk, anya rito. Have a good night, Brent. Morning. Pagtatama nito. Yeah, well, until tomorrow. Bye. Hinintay ni Scarlett hanggang sa putulin na ni Brent ang linya bago pa niya ibinaba ang receiver. Napailing na lamang ang dalaga. I'm sorry kung kasinungalingan lahat ng sinasabi ko tungkol sa pagkatao ko. Yun ay dahil ayaw ko na mawala ang pagkakaibigan natin. Wika ni Scarlett sa sarili. Nai-inlove na ba si Scarlett kay Brent? Kahit nasa telepono lamang sila nagkakausap? Ano kaya ang mangyayari kapag nalaman nito ang totoo niyang pagkatao? At dito na po nagtatapos ang unang kabanata ng ating kwento. Maraming salamat po.